Ano ba ang purpose? Bakit nagpunta rito si Jesus Christ? Bakit siya namatay sa krus? Bakit siya nabuhay muli? Nung nasa States kami, our church is the biggest church in the whole Fairfield area. Nag-umpisa kami sa Bible study, like what you're doing now. And after 20 years, we're the biggest in the whole Sonora County. Kumbaga sa buong Cavite. When my wife and I travels around the United States, around the world, we go to the best church. Yung mga kanta na yan, it's just normal. Doon po tayo papunta. I'm giving you the vision of this church. Okay? Hindi po tayo ganito lang. It's okay, there's nothing wrong with what we're doing, but it's just that there's where we are at this point. Lalaki tayo, pag kayo nagbago. Did you hear that? Dahil ang purpose ni Jesus Christ, yan yung ating left, yung ating mahal na araw, ay dahil sa pagbabago ng buhay natin. Amen? Hindi po tayo pwede gano'n na lang. Maganda na buhay ko, mayaman na ako, laki na ang bahay ko. Hindi po pwede gano'n na lang. Maganda na trabaho ko, hindi po pwede gano'n na lang. Yan ang pinatunayan sa atin ni Jesus Christ. Okay? So let me start my preaching. Dapat kayo, nagbabible study tayo, nasa Roma 15. We're not gonna do that today. Dahil ngayon ligo na pagkabuhay. I want you to learn some very good lessons kung bakit ginawa ni Jesus Christ yun. Now, can I ask you, bakit nagkaroon ng mahal na araw? Bakit namatay si Jesus Christ? Bakit siya nabuhay maguli? This is option of the Holy Spirit. Hindi ko prepare to. When I talk for 1 hour, 45 minutes, talking about transformation, yun yung nakita niyo, Sister Delma, nagtataka sila, bakit ikaw puro salita lang? Narinig ko si Sister Ellen, puro salita lang. See, when we put this on YouTube, remember, nasa YouTube na tayo. It's important that you're thinking when you are preaching, malaman nyo kung totoo yung sinasabi ko o hindi. 2016 is the year, 2016 ngayon, 2016 years from the birth, death, and resurrection of Jesus Christ. 2016 AD. AD is in Latin, it says Anno Domini. In English, it's the year of the Lord. In Tagalog, panahon ng ating Panginoon. So, lahat kayo, yung birth date nyo, nakatali kay Jesus Christ. Kung hindi nyo maalam yun, alam nyo na. Paano yung mga atheists, hindi naniniwala kay Jesus Christ? Tanong mo yung birthday niya. Tapos sabihin yung birthday niya. See? Naniniwala ka na kay Jesus Christ hindi niya aminin yun. Dahil kay Jesus Christ, nandito tayo lahat. Paano yung before Jesus Christ? Talaga BC. Before Christ. So, bago pinanganak si Jesus Christ, ang tawag yun, BC. Ang year nila, pabawas ng pabawas. See? 1,000 years before Jesus Christ, si David. Siya yung hari ng Israel. 700 years bago si Jesus Christ, BC, before Jesus Christ, panahon ni Isaiah, pinasa niyo yung book of Isaiah, that's already 300 years after Jesus Christ. Or before Jesus Christ. Pababa ng pababa. 180, 480, yun na si Jesus Christ yung pinanganak na. Nandito na siya ngayon. So, within 30 years na nangaral siya, napango siya sa krus, Mateo 16:21, Mateo 26:2, Mateo 26 ba yun? Sa Marcos, nakalagay din, 8:31, sa Lucas, nakalagay din, 9:22-27. Ano sinasabi niya? Isa-summarize ko na lang. Ako ay naparito, ako ay mamamatay, ako ay mapapako sa krus. Specific pa yung pagkasabi niya. Si David, nakita yun 1,000 years before Jesus Christ. Si Isaiah, sinulat yun, the book of Isaiah. Pagkakaguluhan pa yung galit niya, lahat ng prophecy, there's about 700 prophecies, si Jesus Christ lang ang nakapulfill. So, what is the first reason? Bakit napunta rito si Jesus Christ? To fulfill a prophecy na siya yung Messiah na sinabi nyo mag-aalis ng kasalanan natin. Ano ibig sabihin na mag-aalis ng kasalanan natin? Kahit paano naging kasalanan nyo, napula na yun. Pag kayo naging guilty dahil sa kasalanan nyo na nakaraan, mag-focus kayo kay Jesus Christ. Marami pong salamat. Naalis ko po yung kasalanan
Sa pagdating ng Messiah rito, kita nyo ha, paglabi itong ating ginagawa dito eh. There will be a time, hindi lang makapunta sa church, guilty lang yan dito. Sino yun? That's the Holy Spirit nagtatrabaho sa inyo. Bago dumating si Jesus Christ, very sporadic. Ano yung sabi sporadic? Pumunti ang dating ng Holy Spirit dito. Pero nung siya namatay, nabuhay mo ulit, umakyat sa kanan ng Diyos, ano yung pinadala niya rito? The Holy Spirit. Nandito na lahat ngayon. Ang Holy Spirit, siya nagbigay sa atin ng mga computers, siya nagbigay sa atin ng katalituhan, wisdom, okay? Bakit ang dami natin mga modern gadgets ngayon? You go back 200 years before, wala lahat dyan. Once you read the Bible, patatanong mo kayo ng Diyos, makikita nyo nangyayari ngayon. Eh, bakit hindi nyo alam? Anyway, kabansa na mo. Don't feel guilty about it, eh? Alam nyo na. Sister Norma, look, ayaw niya na sa buhay niya. Gusto niya nang mamatay. Binasa niya yung Bible ng tuloy-tuloy. Within 30 days, natapos niya. Bakit? May hinahanap siya. Ano ba sikreto ng buhay na to? Bakit sa katutak na may problema? Tapos na ako na, oh, ito, ito. Ayun naman, isinanda ko na yung bahay ko. Nagtitraining kami, bigla na lang, wala pala. Hindi natin alam, baka gusto ng mga tao yun, kasi hindi lang nila nagawa. Pwede naman talaga nagluloko sila. There's about 200 of them who paid at least 40,000 pesos. Can you imagine how big a money is that? Okay? So yun ang unang dahilan para ipakita sa ating lahat na sa yung Messiah, nag-aalis ng ating kasalanan. Eh paano yung future na kasalanan nyo? Hindi nyo na magagawa. Wow! Eh paano ginagawa nyo pa? Magsisi na tayo palagi. Hindi nyo na magagawa. Sister, brother Romy, nakakain mo ba? Pagpapagpapagpapagpapag nila. Isang siya na lang, isang ligo. Ang patulog. Dito nyo, hero niya yan. Minsan na may kayo sa Fairfield, sa California. Siguro mga 40 years old to. For 40 years, bata pa siya, nagdadrugs na siya. Lahat ginawa niya para malis yung drugs. Nagtatago siya, nandun siya sa closet, kahit sigarilyo lang, masakasiguro lang siya ng marijuana. Hindi niya malis-alis. Nakapunta sa Ascension Church na to, may pag-pray siya ng prayer salvation. Just one prayer, nagbago-buhay niya. Nung manito siya, nagbabayos na siya, healer na siya. Wow! These are all true stories. Kausapin niyo yung mga member dito kung anong pinagbago ng buhay nila. I can get hundreds of testimonies kung paano nagbago ang buhay niya. Ayan si Kapitan, dati lang, bago buhay. Pinakasalbahin nito yan, Kapitan. Nung hinahanap niya si Jesus Christ, may stroke, isang panalangin lang, gaya ni Sister Roma, isang panalangin lang, nakabangon siya. 10 days na siya hindi kumagalaw, 10 days na siya pababayaran ng pamilya na mamatay na. I know that, because I was there. When I prayed for him, bago matapos ang prayers namin, bumangon siya. Hindi na kami napagsalita, siya na nagkwento na nagkwento. Ano sabi ko sa kanya? Next week, nasa church tayo. And he hasn't missed since then. So, main reason kung bakit namatay si Jesus Christ, ito mula nung na ipinalam ni Jesus sa kanyang mga lahat na mangyayari sa kanya, sinabi niya, dapat ako magtungo sa Jerusalem, magdanas ng maraming hirap, sa kamay ng puno ng bayan, mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Ako, papatayin, ngunit sa ikatlong araw, ako'y muli mabubuhay. Pero ba tao gano'n? Sinasabi niya mangyayari sa kanya? Ano paniwala ng mga apostol? Hindi po mangyayari yan. Magpapakamatay muna kami para sa inyo. Hindi pwede mangyayari. Bakit? Siya ang giging hari. Yun ang alam ng mga apostol. Matatapon niyo yung Roman Empire. How many years bago nawala yung Roman Empire? Dali. So, naipipitch ko na to. Kung si Jesus Christ, napunta rito sa lupa, it took 300 years. Wala na yung Roman Empire. Ang Christianity na ang religion of the world. Constantine declared that Christianity will be the religion of the world. Okay, so yun ang unang dahilan. Siya Messiah, pagkatawahan niya ating kasalanan, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, whosoever believes in Him will not perish, but have eternal life. So, ano yung
kung bakit siya namatay sa krus. Na-conquer niya ang death. Lahat ng religion of the world, whether Hinduism, whether Buddhism, kahit ano pang religion, ang atheist, hindi na naniwala na meron kayong buhay pa. Pagka matay kayo, wala na kayong mangyayari sa inyo. Kaya mag-enjoy na kayo ngayon. Kung bakit siya nabuhay, 30 years siya nangaral, at pagkatapos nabuhay na ulit, para yung death natin, wala na, hindi na tayo mamamatay. Sinabi ba niya yan? Yes. Pagkakit ko, hindi ko lang naigaw yun. Sinabi niya sa John, chapter 11, lahat ng naniniwala sa akin, nasa kamay kung naniniwala kayo kay Jesus Christ. Lahat. Ano sabi niya? Ay yung naniniwala, hindi na sinabi sumasampalataya. Kaya na pa ba? Hindi na kayo mamamatay. Bakit na nakapagtakawan yun? Bakit may nakikita pa tayo namatay? Ayan, Sister Lilian, ibinuro ng lumag ng mga nanay niya, nagkantahan si Sister Norma to, saka yung grupo niya. Bakit namamatay din pala tayo? Kailan basahin niyo 1 Corinthians, in-explain ni Paul yun. In the twinkling of an eye, yung kaluluwa niyo lalabas, pupunta na kayo sa langit. Hindi niyo alam na iwanan niyo pala yung katawan niyo. Bible po yun, hindi po yung following Jesus Christ. Naituro ko rin na maraming beses. Okay? We cannot go to the details. There will oras sa sinusunod. Then yun sa lahat ng gusto ko. And I still one more point to prove. Yun ang napakaganda yung pangatlo. Una, napatunayan niya siya Isaiah, siya mag-aalis lahat ng kasulatan niyo. Pangalawa, hindi na kayo mamamatay. Meron pa naman sa TV one time, binaril yung announcer. Nasa TV. Nagtala kayo mga nagko-comment. Bakit di kayo binaril yun? Nakatayo doon sa tabi. Tinitingnan din yung katawan niya. Hindi naman siya yun. Pero may bigote, yung dinasuot niya, yung dinataas niya. Sila mismo nagtataka. Tapos yung announcer nagsalita. Alam mo, meron kasabihan pag bigla ka lang namatay, biglang hiwala yung kaluluwa mo. Hindi mo alam, patay ka na. Okay? Is that in the Bible? Yes, that's in the Bible. Alam niyo ba yun? Ewan ko. Nasa kamay ko, alam niyo na yun. Bigla yung pinaba. Nasa kamay ko, alam niyo na yun. Hindi ko pa alam. Kaya palagi namin itinuturo ang pagbabasa ng Bible, ang dami yung matututunan doon. At kung hindi mali kami sinasabi, pakita nyo sa amin yung Bible. Mali po yung sinabi nyo, ito po sinabi sa Bible. Bakit? Alam mga Katoliko. Now, ano tayo sa Katolik? Ano? Purgatorio. Doon kayo pupunta, kailangan ipanalangin kayo ng mga nandito para makapunta kayo sa langit. Patutunayan ko, mali yun. Alam mo na yung story na to. Ano nangyari doon sa kasama ni Jesus na nakapagod sa krus? Magnanakaw, mga mamatay tao, lahat ng kasalanan na nasa kanya. Wala sa inyo, ano nangyari sa kanya? Ano sabi ni Jesus? Nandiwala na siya kay Jesus. Ano sabi niya? One of the 7 last word. Siya yung palabra. Ngayon, makakasama kita sa paraiso. Paraiso is also a type of heaven. Pag namatay kayo, pinakamababang pupunta nyo heaven. Second Corinthians ulit, sabi nito, may pagmamalaki ko, itong tao na to. Hindi nyo nagawa ko. Alam nyo, ang dami na akit ni Paul, ang dami niya na-convert, ituro niya salita ng Diyos, pero itong tao na to, sabi niya, mas magaling kaysa sa akin. Bakit? Nakarating siya sa third heaven. Ano yung third heaven? Nakarating sa paraiso. Hindi mo malaman kung sa isip na lang yun, o physically nakarating siya, pero nakarating siya. Dahil isang member dito, nasabi sa akin, ano mo yung narating ko na yun? Ang ganda-ganda, hindi ko ma-explain ang kulay. Yung feeling ko, ang sarap-sarap ko na feeling ko na yun. Wala po sa mundo nitong gano'n. Pag kayo nakarating sa langit, tama yung sinabi ni Sister Elma, yung ating problema nito, yung buhay natin, para buhagin lang. Compared sa ganda sa langit, compared sa matatamasan ng kaligayahan. Para saan itong buhay na ito? It's a test. Kung kayo ay mag-enjoy dito sa buhay na ito, hindi, pagpapalit nyo yung dapat gawin nyo para makarating kayo sa langit. It's a test. Paano yung mga nag-enjoy dito? Gusto natin, okay lang. Paano yung gusto nyo? Travel kayo ng travel. Okay lang. Paano yung gusto nyo? Okay lang. Nag-enjoy naman kayo, di ba? Sandali na yun. Basta alalahanin nyo, sa umaga pa lang, pagkagising, si Jesus na lang agad nasa isip nyo. And you will enjoy your life. Pangako ngayon, John 10:10. I came that you might have life, so sa dahilan nyo, kasi napunta rito, and you might have abundant
full, complete, walang kulang. Eh paano pag hirap-hirap ng trabaho? Nakita ko siya mga mahihirap ang trabaho. Pag nasa Diyos kayo, mag-enjoy kayo. Pag hindi kayo nag-enjoy, panalangin nyo, bibigyan kayo ng ibang trabaho. Kaya ba ng Diyos yun? Kaya sumagot. Kaya ba ng Diyos yun? Kaya ba kayo bigyan ng madaling trabaho? Kaya ba bigyan kayo? Wala kayo ginagawa, kumikita kayo, alas karpati ko. Natawa ako na nalangin sa Lord. Sana po yung trabaho ko, wala naman masyadong gagawin. Natatawa ako kasi ang alam ko, no? Nagtrabaho, makikita ka. Ay, iba pala yung hinihingi mo sa Diyos. Nagtrabaho siya, umihira siya. $9,000. Nagdalhin. Hindi ako magkano yun, $9,000 a month. May ginagawa ko siya? Wala. Bakit? Ilalagay sa katulong mo. Yung inaalagaan niya, ipagbubukas pa siya ng TV, matutulog siya, pupungutan pa siya. See? Hingi mo sa Diyos yung hindi nyo kaya gawin. Pag kaya nyo gawin, gawin nyo muna. These are new principles na dito nyo lang marinig. Ha? Karamihan sa churches, pag-feel guilty kayo. Mali yun. Jesus will not make you feel guilty. Marami na kayo example mo. Okay? 5 minutes na lang para sa pangatlong dahilan, main reason kung bakit siya namatay at mabuhay ulit. Na siya ang anak ng Diyos at Messiah na hinihintay ng Hudyo sa lumang tipan. May buhay na walang hanggan pagkatapos ng buhay natin sa lupa. At ito na yun, pangatlo, binigyan na tayo ng halimbawa kung paano malalampasan ang paghihirap sa mundo. Hindi nyo malampasin ang buhay nyo dito. Masarap, yan problema naman. Diba? Maraming problema, yan, nalusot nyo, okay lang. Pero yun na, ito na, 4 years na siya nag-minister, bigla na may stroke. Ha? Hindi nyo ba napasin ang buhay dito sa mundo? So, ano ginawa ni Jesus Christ? Ipinakita sa atin kung paano natin ma-overcome ang lahat, walang natin tira na problema dito sa mundo. Ano ba naman ang problema? Sakit. Sino hindi nakaranas na sakit yan? Ito, listen nila, kaya may isi-share ko sa inyo. Bigla na lang ako may sumakit dito. Ang grabe, hindi ako makakilos, hindi ako makagato. Ano ginawa ko? Kaya yung ginawa ni Jesus Christ, prayer. Walang tigil na prayer. Prayer without ceasing. Yan ang solusyon. Number 1. Number 2, hindi ko iniwan ang aking Bible study. Yan ang dalawang ginawa ni Jesus Christ. Nung siya ay alam niya, pupunta sa krus, Thursday night, kasama niya yung mga apostle. Nananalangin siya sa Gethsemane, and yet nandun yung mga apostle. Kaya ako, inire-recommend, kaya ako ginagawa. Listen, yung mga nagpa-Bible study, huwag nyo ititigil yan. Hindi lang po pagpunta sa church. Bible study is very important. Kanina sinamarize ko sa mga leaders, paano Bible study. Sila Sister Roma, meron sila mag-grupo just for Bible reading. Wala analysis, wala explanation, they will just read the Bible. Pangalawa, meron naman magbabasa by chapter. Babasahin yung chapter, kaya ginagawa natin dito, and somebody like me or others will explain. Magagawa ng tanong. Bakit nangyari yan? Bakit ganyan? I'm going to give you a question kaya makita nyo, hirap na sagutin. And sometimes that happens, that yung tanong, sa inyo lang yun. Kayo nag-Bible study, when 2 or 3 are gathered in my name, I'll be in the midst of you. Sabi ni Jesus, ang daming tanong na lalabas doon. Para sa inyo yun. Yung tanong na yun, makakasot na problema nyo dito sa mundo. Okay? So, palagi na lang tayo may tribulation. Nung alam ni Jesus Christ, na pupunta na siya sa krus, dalawang ang ginawa niya sigurado. Number 1, panalangin sa Ama. At kailan matutunan nyo dito sa grupo na ito, paano yung prayer without ceasing. Kung kayo ay mayroong mga Muslim na kilala, nagmamalaki sa 5 times a day, na panalangin nila, you have to learn how a Christian should pray. Everybody, alam niyo, no? Ngayon, paano yung pa-pray mga Christian? Pray without ceasing. Wala pong tigil ang panalangin nyo. Pagkagising sa umaga natin, Jesus Christ na kayo. Eh, pagka kayo ginawa, makakabali pa kayo ng decision. Okay. Palagi na sa inyo, Holy Spirit. Pati yung good tayo, Lord, pwede ba ito? Sabi ng Diyos, pwede. Hindi ko niya napasin yung hirap yung kagabi. Sabi ni Patio, pero na, tapos na tayo. Mahirap itigil yun, di ba? Kasi pwede lumipat-lipat yun.
Eh, sinigurado ko 10 o'clock tapos na. Pagdating ko sa tayo, ito sinigurado. Di ba? That's 10 o'clock siya. Kita ko yung miracle na yun. Kahit anong ginagawa nyo, God will be there. Amen? Kahit anong ginagawa. Eh, kahit kasalanan, nandun pa rin ang Diyos. Ang Diyos ang magpapagilit sa inyo ng kasalanan ng ginagawa nyo. Kita nyo? So, ano yung pangatlo? Binigyan tayo ng halimbawa kung paano malalampasan ang paghihirap sa mundo. Dalawang ginawa ni Jesus, prayer without ceasing sa Ama. Pangalawa, hindi niya iniwan yung kanyang Bible study, hindi niya iniwan yung pagpunta niya rito. Akala niyo ba madali pumunta rito si Barangay Captain Portales? Napakahirap. Inaari pa siya, nagtatricycle pa siya, pero libo-libo pa rin dito siya. 1 week after na kumain siya, yung kilala namin, milyonarya. Yan ang kayaman. Nasa savings siya lang, 100 million. Baka wala pa kayong kilala tayo doon. 100 million pesos. Savings pa lang. Hindi pa rin yung property niya, hindi pa yung mga ari-ari ang mga lahat. Yung isang bahay, isang building niya na pinag-ibenta sa akin, 300 million. Nung may stroke, dahil ay barangay captain, 3 years na ngayon, hindi pa makalakad. 3 years na ngayon, sa Bible study pa lang siya, hindi pa siya masyadong makatest. Hindi siya kasi nakasulong dalawa na to. Ayaw ko pa rin. Ano yan? Hindi niyo sa Holy Spirit. Kaya gano'n. Bakit? Hindi ano na rin ito sa church nila eh. Pati yung Bible study nila, hindi na may iwanan pag wala yung pastor eh. Pag wala yung pastor, wala rin sila Bible study. No! We don't do Bible study like that. Ang Panginoon nyo, si Jesus Christ, ang nagtuturo sa inyo, Holy Spirit. So, wala rin yung leader ito, tuloy-tuloy pa ito. Kahit natalawa na kayo. Amen? At huwag kayong maaasa sa church. Church is not your salvation. The pastor is not your salvation. Your salvation is Jesus Christ. So, tingnan natin yung Friday. Wow! Anong naranasan hirap ni Jesus Christ? Napako sa unang-una, pinarusahan siya ng umaga-umaga ngayon. Yung palo sa kanya is 40 lashes. 40 palo ang ipapalo. This is already part of his punishment. Wala na kung tayo ipakita yung video kung paano ginawa at si Mel Gibson ang ipakita nun. Ayoko na ipakita ng maraming mga bata. They're supposed to be only for adults. Alam niyo yung 40 lashes, yung 40 palo, yung dulo ng pamalo nila, meron siyang na-cocktail sa tawag nila. Sa dulo nun, may bubo, may mga buto. Para paano nila kahagan sa laman nyo? Pag hila nila, matatanggal yung laman nyo. Did you see that? Can you imagine that? Naranasan ni Jesus Christ yun. Masakit lahat yun ng araw na yun. Masakit lahat. That's physical pain. Nilagyan pa siya ng koronang tinig. Physical pain. Sinuntok siya, sinampak siya. Physical pain. May nakaranas naman ng gano'n? Kahit isa lang. Wala. That's physical. Ano yung psychological? Iniwan siya ng disciples niya. Na alam niya magtatanggol sa kanya. Nakahubad siya doon. Alam niyo yung mga nakalagay niya sa church, mali yun, basahin yung Bible. Wala siyang damit. Ngayon, may mga bata tayo dito, pag walang damit, ano, makalabas doon. Okay, nakakahira. Noong Thursday, yung araw ng palaspas, anong araw yung Miyerkules ba yun? Linggo po, linggo. Noong palaspaling ko, the week before, nung Sunday na yun, ano sabi ng mga tao? Ito yung aming Panginoon, ito yung nakapagligtas. Binigyan siya ng mga palaspas. Ha? Nakasabay siya sa asno. He is our King. Pagdating ng Friday, ano yun? Nakabitin siya. Di ba nakakaya yun? Ha? Eh maglakad na kayo ng hubad, wala rito sa bahay nyo. Di ba nakakaya yun? Wala pa nagpapalusa sa inyo, wala pa tumibila sa inyo. That's the second kind of pain, psychological. Ano yung third kind of pain na naranasan natin? Ito, pinakamahirap. Ito, hindi nyo pa nararanasan to. At hindi nyo na mararanasan to dahil sa ginawa niya sa krus at nabuhay sa ulit. Pagtawag nyo sa Diyos, dilingin kayo. Wow! Kahit ano hindi ko, subukan nyo. What you need is, dahil ginawa ni Jesus Christ, pray without ceasing and don't give up.
Nag-give up pa si Jesus Christ na siya nasa krus? Three question. Nag-give up siya ng paniniwala sa Ama na siya nasa krus? Na-maintain niyo ba yung paniniwala niya sa Diyos na siya nasa krus? Yung matatagal ng Christians yan. Ano ang sagot doon? Hindi. Nag-give up siya. Hindi siya nag-give up. Taas na kamay, nag-give up si Jesus Christ. Pati, one. Taas na kamay, hindi nag-give up si Jesus Christ. Halos lahat kayo, hindi nag-give up. Ito kayo, tatanungin ko kayo. Unang-una, alam nila mamamatay siya sa krus. Alam niya after 3 days mabubuhay siya. Di ba? Sagot nyo, hindi siya nag-give up. Ha? Alam niya mapupunta siya sa langit. Alam niya, papadala niya Holy Spirit. Bakit niya sinabi? Ito, wala pa akong narinig na pastor na nag-preach no sa 7 palabra na explain ng tama ito. Ito, tatanungin ko kayo. Di ba naka-explain siya ng palabra? Lahat ng mga sinabi ni Jesus ako nasa krus. Wala naka-explain ng tama ito. And I would say all of them. Dahil ituturo ko sa inyo galing sa Holy Spirit. It takes years for me to develop it. Yan ang unang inassign sa akin nung ako'y pinapag-preach sa kanang ng church na ito. I-preach mo kayo bakit sinabi ni Jesus, my God, why have you forsaken me? Bakit mo ako pinabayaan? Bakit mo ako pinalimutan? Una-una, alam niya, nandiyo na siya eh. Alam niya, mamamatay siya eh. Alam niya, mabubuhay siya. Pinabayaan ba siya ng Diyos? Hindi. Ay, bakit niya sinabi oh? Sabi, this is this church. I want you to think. Bakit niya sinabi? Dahil pinabayaan siya ng Diyos. Period. Pag kayo gumagawa ng kasalanan, pababayaan kayo ng Diyos. Whether you're guilty or not. Ang pinamahirap sa kasalanan, yung kasalanan na hindi ka alam, ginagawa niyo pala. Pababayaan mo kayo ng Diyos sa kasalanan niyo. Kasalanan pa kayo. And then, when you know it, you cannot do that anymore. Kasi alam niyo na, because we have the Holy Spirit. Bago. Hindi niyo ha? Pinabayaan ba ng Diyos si Jesus Christ? Yes. Jesus is the way, the truth, and the life. The way is the truth. Hindi siya nagsasabi ng mali. Hindi siya nagsasabi ng hindi totoo. Sinabi niya, mamamatay ako, mapapagawa ko sa mabubuhay ako mabili. Siya lang nakagawa nun. Alam niya, mangyayari sa kanya, nangyari niya sa kanya. Ano sinabi niya sa mga puso? Aalis kayo lahat sa akin, itatakbuhin niyo ako. Ang hindi niya sinabi, itatakbuhin ako ng Diyos. Alam niyo ba kung bakit itinakbuhin siya ng Diyos? Mahirap sagutin nyo. I'm running out of time. Iisa lang. Dahil sa kasalanan nyo, kasalanan ko, at kasalanan ng buong mundo, inaako niya yun, kinuha niya yun. Ang tingin ngayon ng Diyos sa inyo, wala tayong kasalanan. Dahil kay Jesus Christ. Dahil sa ginawa niyo yun, number 3, makakatawag na tayo ngayon sa Diyos. Ano tingin ng Diyos? Si Jesus Christ na nakikita niya sa inyo. Napakalalim nun. Hindi yan, napakababa. Pag kayo nanalangin niyo sa Diyos Ama, before Jesus Christ, hindi niyo kilala, hindi kayo sasagutin. Kung hindi niyo kilala si Jesus Christ, hindi niyo sasagutin panalangin niyo. 10 days na siyang ipinapanalangin, wala pa rin nangyayari. Okay? Kaya natatawag kayo mga may kaloob, kilala niyo yun. Pag palagi kayo nagpupunta sa Diyos, kilala niyo kung sino may mag-give na naman. Gift of healing, gift of singing, gift of mercy, yung mga gift na malalaman nyo. That's wisdom. Pag meron kayong gift of evangelism, alam nyo, sinabihan nila sa kongreso na sinasabi, ayaw pa pumunta rito. Inuwag na yun na. Bakit? Diyos naman magdadala dito, hindi naman kayo eh. Amen? Kung isa magkakasal ulo nyo eh, pilit, ayaw na ano na. Nalala ko tuloy na natin. Ay, basta naglalagay pa ako. Hindi na ako tumataas sa kanya, hindi na ako bumibili ng kaya ko sa kanya. Ako nag-give up na, o gusto ko ikaw na para sa kanya. Provide ko na sa inyo, si Jeremiah. Nangyari ito Saturday, Friday. Tingnan nyo nga, you will see yourself on this. Jeremiah, ang daming kalaro. Swimming na swimming. Mula umaga, tanghali, tanghali. Swimming na swimming. Anong wisdom sa akin? Pag hindi ko pinalakas siya, pag hindi ko pinakaya, may sakit na yan. So, umaga, nagsuswimming na. Bago ka ng kanya, tinawag ko na. Naku, iyak. Ha? Parang pakainin mo.
Yung bahay na to, pag bibili mo na to, wala ka ng bahay. Umiiyak. Diba? Diba? Yung mga kotse nyo, pag bibili mo na, wala na tayong kotse. Pati kayo motosiklo, wala kayo. Tuloy-tuloy ka na, salita ng salita. Hindi ba kakareho natin yan? Ang Diyos tulong sa atin. Lahat ng pagkain, lahat ng tulong binibigay sa atin. Hindi pa rin natin maintindihan. Ano ba dinagdag na? Yung pesa na to, yung nandiyan na plato, wala na rin na, bebe. Hindi ba ganun tayo? Kita niyo yun sa bata. Pag ang bata hindi naturuan na gaya ng mga magulang, parents, listen, wala silang pagkakalakihan. Hindi nila matututo ng tama. Dito lang sila matututo ng tama sa salita ng Diyos ng Bible. Busy kayo, mag-apo kayo sa trabaho, isa dito kayo sa trabaho. I-require niyo yung mga bata nandito. Kung hindi kayo makakapunta, pinili once a week nyo. Pati kayo maturuan. Di ba? Buong mundo na sa-celebrate ng Lent, ng mahal na araw. Ang talagang dahilan niya ay maipakita sa atin ng Diyos na kung maraming problema ang darating, kaya yung lampasan. There's another verse, hindi ko na hinalay ito. Ito, isinulat ko na lang. Tagalog verse natin. John 16:33. Pakinggan nyo ha. John 16:33. Tapos na ako dito, and then we'll go to salvation. Sinasabi ko ito sa inyo, si Jesus nagsasalita, upang kayo magkaroon ng kapayapaan. So, una makukuha nyo, pag kay Jesus kayo, kapayapaan. Ano sa English yun? Peace. Sa pakikipag-isa sa akin, magdaranas kayo ng kapit-hatian. Ano yung kapit-hatian? Problema. Okay? Magkakaroon kayo ng kapit-hatian sa mundong ito. Pag wala na kayo sa mundong ito, wala na kapit-hatian, sa langit na kayo. So habang nandito kayo, ang sabi ni Jesus, binawarning na kayo, magkakaroon kayo ng kapag-hatian. Tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Lahat ng problema na ang problema. So anong dahilan? Paano niya sinabi, my God, why hast thou forsaken me? Dahil sa kasalanan ninyo, kasalanan ko, kasalanan natin na, nung kinuha ni Jesus Christ, kahit sa isang anak niya, itinakul niya. Tinakul ng Diyos. Kayo, magkakasala ako. Ano sabi dito sa Bible? Wala nang haing matitira ka. Napakasimple lang ang formula. Huwag niyong iwanan ang pagsama sa Diyos, ang pupulong sa Diyos, pananalangin. Those are very simple things na nililipan niya. Ang ganda ng buhay mo, yung kapatid. Hindi lang dito, kundi sa langit. Amen? Now, I will 5 minutes, dahil marami tayong bago na hindi na makakabalik. I want that this is a life-changing experience for you. Ang ating pong kaligtasan, paniniwala kay Jesus Christ. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whosoever believes in Him will not perish but have eternal life. Si Jesus po nagsasalita natin. So naniwala tayo kay Jesus. Alam niyo, hindi maniniwala kay Jesus? Sino? Mga Muslim, mga Buddhist. We are the only Christian country in the Far East. There are now 3 billion Christians in the world. Tayo na pinakamarami. Tayo po ang tinawag ng Diyos para sa langit. Ang lahat po na ipuproject namin yan sa kasama-rise dito. It will take 1 hour to preach that. Isasama-rise namin na panuhin Jesus Christ. Ito po yung summary ng aming preaching, summary ng aming ginagawa dito sa mundo ngayon. Okay? Once you have this as your belief, once you have this as your faith, once you have this as your doctrine, that's enough. Yung pagpapasalan ng Bible, pagdating tayo, but we have the basic. Ang sinabi po dito, isa sa sinabi ng Apostle Pablo, ito po, okay. It is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves, it is a gift of God, not by works, so that no one can boast. Ang kaligtasan nyo, ang pagpunta nyo sa langit, hindi sino kayo. Ako po may-ari ng kumpanya. Ako po yung papa, ako po si Aquino. No. Tinawag kayo ng Diyos para pumunta sa langit, naniwala kayo sa anak niya, dahil ginawa ng Diyos yun, makakarating kayo sa langit. Paano po yung gagawin namin? Hindi rin po sa gagawin nyo, kaya kayo makakarating sa langit. Minsan, nag-preach ako, meron sa matanda tumayo. Sino po makakarating sa langit? Tumayo siya. Tinanong ko,
Bakit kayo makakasalanan? Matanda po ako, marami po akong nagawang mabuti para sa mga tao. Sinabi ni Paul dito, it's a gift of God, not by works so that no one can boast. Diyos lahat ang ginawa mo. Akala nyo, punta kayo dito, kadala na kayo. Diyos ko, o ko, ano. Bagong prinsipyo yan, matutunan mo. Eh, paano hindi kayo nakarating? Alam nyo ba, Diyos din mo? Wow! Okay, nakakatakot pa rin, hindi kayo makarating. But please, ayaw kayo na Diyos ng kalito. Sa mga first timer, at hindi na makakapalit, go to church. I don't care what church you attend to. Okay? Pag natuwa nyo kayo, araw-araw, magsisimpa kayo. Dumaan kayo, kahit sa kayo makapunta, may church, may mga chapel, makakata kayo. Lumod na kayo, hihigay ka pasasalamat sa Diyos, matawanan ko ang kasalanan nyo, hindi nyo alam sa paalam sa inyo, para hindi nyo magawa. Ang mahirap yan, yung ginagawa ng kasalanan, alam nyo na. Okay? We will pray a prayer, na nagpago sa buhay ko 40 years ago. Nagpago niya si Sister Nora just because of this prayer. Okay? Meron akong nag-minister ako kay isang taga dyan sa may Carmona. Text na text sa akin. 7 days to ako nagtatrabaho. Hindi po ako makapunta sa church. Gusto ko pumunta sa church nyo. Alam mo gagawin ko. This 25 years old boy. Wala kasawa. Pero nakita niya sa internet yung aking pangalan. Ayaw na aking galit. Alam niyo mga bata, makinig sa internet. Bilhin ko sa Jollibee. Pinakain ko siya. Pinag-pray ko ng prayer of salvation. Ngayon, palagi niya itinitext sa akin yung prayer of salvation. And your lives cannot change. Okay? So, I would like everybody to stand up. Ang sabi ni Paul, binigkas mo na yung labi. Malakas. Na si Jesus ay Panginoon mo. At ikay naniwala sa inyong matay na buhay maguli. Yan ang halin. Ay, hindi pagkabuhay, pagkabuhay. Pag naniwala kayo, binigkas nyo na malakas. Then, bigkas na kayo. Kasi aligtas, gano'n lang kasi. Yes! Kung ako Diyos na gagawin mong complicated yun, eh gusto ko kayo sa lahat. Mahal ko kayo lahat. Ha? Para makarating ko, Diyos, bibigyan ko kayo ng pera para makarating ko sa lahat. Eh paano yung kasalanan ko? Kinuha na lang anak ko yung Jesus Christ. Kita nyo? Regalo lang sa inyo. Kaya alam, hindi ko na nagawa kaya. Wala ng time preparation. Sana meron kayong Easter egg. There's a big lesson on that also. Okay? So lahat tayo will pray this prayer. English ko, nakasan nyo. If you have done this before, that's okay. Ulitin natin. And I guarantee you, this is prayer of salvation, Savior. The prayer of salvation. So, as I recite it, I want you to follow me. Dear God in heaven, I admit I'm a sinner. And I need your forgiveness. I believe that Jesus Christ died on the cross for my sin. I believe that He rose again after 3 days to be with you in heaven, sitting at your right hand. I thank you for forgiving my sin. I accept Jesus Christ as my Lord and Savior. I now invite Him to be in my heart and in my life. I thank you for the Holy Spirit who will be in me to guide me, protect me, and lead me to the path of righteousness. Where you want me to be, now and forever.